Magandang araw mga kalina. Ito na marahil ang pinakamalayo naming pinuntahan. May isang taong naninirahang mag-isa Pero Robin, okay ka lang? sa kabundukan. Sa pagkakataong ito kasama ko po si Kuya Robin Malayong lalakbayin. at iba pa pong tumutulong sa amin na mahanap ang taong karapat-dapat. Ayun pa, yung kasama namin nasa unahan pa. Uy, Kuya Robin, naglalado ka pa. Miss ko na nga tayo yung nahanap nyo. Oh, may kalog na. Oh. Ayan, oo. Pwede yan. Oh, tago natin, mamaya kunin natin. Lag ka lang. Ha? Hindi nakita? Layo po ito, mga kalingap. Bad po kami ng sapatos. Buti Buti na naka-crocs. sa akin plastic eh. Kasi po, tatawid kami ng sapa. Ano puti? Pababaw lang yan. Yun po, Mababaw lang yan. layo talaga, no? Bundok talaga. Madulas. May nadulas na po. Ouch! Ouch! Awal ko na din mga pasko yung laboy yan. Sakit. Ano to? Ay, grabe si Ate Rhea. Ay, pasok Yan pa. dapat. Para pamahaw. Walangoy ka po, Ate Rhea. Pero Will, Talon mo kuya, basa yan. oo nga eh. Sure ito eh. Talagang hubad ka po dito ng ano. Op, op, op. Iba na pag ano. Hindi na sanay sa ano. Yung paa natin wala nang kalyo eh. Dati ano eh. May kalyo to ngayon. Nung bata po tayo mga kalingap. Talagang namumundok din kami. Kaya may kalyo po. Ngayon wala na po eh. Masakit na po sa paa. Mga kalingap. Mali na ako buluto. Yan po, nasikip na sa ano. Malayo-layo talaga po. Akala matigas yung lubo po ito. May natira pa pala sa ganito kalayo. Mga kalingap. Palambot po dyan. Sapa na hata ito. Mayroon tayo ata dana sa sapa. Dito na tayo mga kalingap sa area. Ayan daw po. Hindi ako makapaniwala na may bahay pala dito Kaya nga eh. sa Parang kita ko lang nagkubo-kubo lang sa ano. puso ng kagubatan. Pinagkuprahan lang. Ganyan, di ba? Ayan po. Grabe mga kalingap. Tapitan po natin. At alamin natin kung sino yung tao mga kalingap. Daming damit. Salamat kuya. Daming damit oh. Kalat yung damit. Grabe oh. Ito mga kalingap yung beneficiary natin. So ito. Ito po. At ito po mga kalingap. Yan po yung bahay na ano. Grabe oh. Yan po yung bahay daw ng beneficiary. Ang problema po, nagalis daw po at mabili daw po ng isang stick na kape. Yun po yung problema nung ano. Kaya wala po siya ngayon. Pero kung makikita nyo po yung bahay niya, wala po itong higaan. Walang higaan. Paano ito kung ano?
Yung kasama natin. Dito o Paano po ito kung paano siya matutulog po dito? Walang higaan. Nakaupo lang daw. Nakaano lang tayo? Nakaupo lang daw po. Nakaupo lang. Grabe. Doon sa isang gilid yata, doon siya maupo. Nakaupo lang kung matutulog. Nakaupo lang daw po dito. Dito o. Wala siyang mahigaan eh. Tapos meron siyang ano. Oo, yung apoy. Si mama din. Yung mga kalungit. Wala man laman. Plastic lang sa bag mo. Grabe mga. Tapos kalat-kalat yung mga damit sa ano. No? Ano pa po? Grabe. Pero naluto siya. May kudkudan siya ng gawa niya. Ano? Grabe mga kalingap. May face mask din siya oh. Dami-dami to dito. Kaso daw bibili daw ng isang stick na kape. Yung beneficiary natin mga kalingap. Grabe yung. Wala na. Oh. Mas matangkad pa ako dito Kuya Robin. Oo. Wow naman. Sa bahay-bahay na ito. Grabe na na. Si Rom, oh. Hindi ka man tulog-tulog dito. Paano kung lusubin siya dito ng ahas? Grabe. Grabe talaga mga kalingap. Nakakaiyak ang kanyang kalagayan. Mag-isa lang daw po ito. Hinihintay po namin at nagbili daw po ng isang stick na kape. Malayo pa pati yung lakaran niya, di ba? Oo, malayo. So magkasaliwa po tayo. Grabe mga kalingap. Nakakaano talaga ito. Awa nga. Yun na, awa din sila ate eh. Yung scout. At hintay-hintayin po namin. Grabe ito mga kalingap. Malala ito. Kakaawang kalagayan. So ang nakakaano yun, no, sabi ni ate, pag natutulog daw nakaupo lang. Mahirap po yun, no? Wala kasing higaan. Diyan lang daw nakaupo pag natutulog. Ang kumot niya, oh, madudumi na. Grabe. May mga kaldero din. May tubig. Inuman yan. Inuman daw ito eh. Grabe. Madumi na. Malumot yung ano. Yung inuman niya malumot mga kalingap. Siguro may ano na din siya. May depressed po ito ata. May kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Pabilog din yung mga ano. Bulok na. Walang laman. Ayan, may kutsara. Ay, walang kanin. Matagal na ito atang walang kanin, no? Pero may lutuan siya. Siguro mga kamuting kahoy lang yung kinakain niya. Ang kayura ng nyug. Grabe ito. Grabe yun. May itak. Grabe. Anong pangalan po nun? Poste po. May ID kasi. Yung mga kalingap at may dala po tayong groceries. Ito po. Groceries po ito. Ano yan? May sabon din po dito. Problema po natin, hindi natin makikita yung beneficiary natin at gabi na po. Susunduin pa po natin si Ma'am Buena. Delikado po kasi pag nagabihan kami sa bundok. Ang gagawin namin, iiwan po namin ito dito. Mga kalingap. Isabit na lang natin ako Kuya Robin sa mataas-taas. Notice tayo, ilagay na natin ito sa ano. Ha? Ilagay na natin ito sa ano. Paghaluin na natin ito. Notice tayo eh. Wala tayong magandang plastic. May ano pa? May pulbo pa. May pulbo pa.
Yan po, at iwan na namin to dito. Kawawa naman po kasi. Sira na po kasi ano. Sayang naman po. At baka wala na pong pagkain siya. At least magpatulong tayo kahit di natin siya nakita. Problema, nabigat ito. Baka nagiba yan. Oo nga eh. Paano daw ito? Sasabit lang po. Baka sabit na lang po namin dito. Nakakalimot. Hindi kaya po. Kuya Alvin, sabi ko. Hindi kaya? Sa baba na lang. Dito na lang. Sa loob ng tinda. Yan sa inuupuan niya. Nagulat yun ano. Pagkita niya na, ay, saan galing ito ano? Parang surprise sa kanya na may santa talaga meron ano. Parang si Santa Claus. Yan po mga kalingap. Iwan namin. At gabihin na po kami. Delikado po ito kasi nasa gubat po ito. Bawal kami magabihan. Oh, grabe. Wow man talaga. Pero malay natin habang baba tayo, Makita makikita natin. natin, di ba? Tara. So tara po mga kalingap. Ayan. Uwi na tayo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi